So mga kamads, niabot namang first order. Shawarma rice. Muna siya ang sizzling huwag ang among lumpia. Hello mga kamads, it's me Red and welcome back to my channel. Mga chikiting, mga chikiting. So for today's video mga kamads, mga una po ta. Pero as usual, mangita pa ta sa tamang ako. O plano ko na mo nga tanaw o movie. Mag-movie date ni karon. So ang showing karon kay Dragon Ball. Sagitok, superhero no? So after watching, we will find a good place to eat. So kita-kits mga kamads. Time check mga kamads is 1:08. 1:20 ang showing, so makabot kami. Excited ako makakita. Oh, bindot ba ang story sa bagong movie sa Dragon Ball? Bugnaw na gid siya kay nanami sa Cebu. Tara, excited ako. So mga kamads, magpalit kami yung ticket kay magkapit na ang showing 1:20. So palit kami para makaabot mi sa showing. So ito na mga kamads. Okay, we just bought our ticket. And it's time, tara. Mananaw na ta o Dragon Ball. Piling bata kayo. Takits, kanya na po. One eternity later. So karon mga kamads kay gutom naman mangita taog kananan. So magtuyok-tuyok sa taog mangita tag nindot nga kananan diri sa Ayala. Tara, let's go. So mga kamads, manata og tan-aw sa atong movie. Manata sa among movie date. So karon mga on din, taon ni karon sa Orange Frutos. Dagan kay tao sa Ayala ron kay murag bago pa ting silong. So ting silong man sa mga tao ron, so dagan kay tao sa Ayala. So nangita mi og makanan nga gangay rag tao. Nahog ni sa Orange Frutos. So nag-wait na lang mi sa mo order. So about sa movie, na siya mga spoilers. Giving advantage ni Bulma ang Dragon Balls. So nice po siya, nice ang movie. Pero akong i-rate niya kay around mga 7 siguro. Mas ganan ko sa Jujutsu Kaisen kaysa superhero karon. So mga kamads, niabot na among first order. Ang among sizzling pork chop. Tara! So mo tong usa ka order. So coming up among vegetable lumpia, among shawarma rice, sizzling burger steak. So kuwang mura tong giwat niya mga unta.
Amo to among order mga kamads. So mga unsa mi kay gutom na kayo. Sakto kay guys. Pork chop mong pun eh. Ang last na akong order kay pork chop to. Nasumok to pag last. Mas flavorful food. Mas flavorful. Dur, pork chop dito. Katong sa kuan. Katong sa kuan ba? Last na kong video ba? Di ba pork chop dito? Mas lamig ko siya. Pero okay, lamig yung food. Pero mas lamig yung paglat. Gawas na count. Sunod na ito timplahan kay ang shawarma rice. Lamig lang sa shawarma rice. Lamig. Bet na ko ang shawarma rice. Sa shawarma, lamig yun. So, ang next na ko tilawan kay ang order sa akong partner. Ang beef steak. Mawat na siya beef steak. So, beef steak. Tilawan. Ito ang beef steak, init pa. Lami ang beef steak. Pero, mas lamihan ko sa beef steak sa Jollibee. O kao yun akong partner. Mas lamihan daw siya ni. So, ang next na to, tilawan kaya ang lumpia. May la. Ito may ma-describe na ko siyang lasa. Yung kakuan siyang hindi siya nilabing. Well, na siya green pepper ni. O batong day. Ay, batong day ang natimplahan day. Lamig ko Joy, lamig. So ang last din na pa dito, last na ako pa na tilawan. Ang pinakalaas kaya ang sakit sa tangkugo. Ito ganito. Green skin. Pero siya chicharon o sausaw sa suka. Nice po gamit. So ako, gawas na kaon kay gutom na. So mga kamads, we just got home and nagabihan jud ni. So mga kamads, atong i-rate atong gikaon ganiha.
So akong pinaka-favorite nga nakaon na to dito sa Orange Utos ka. Kay ang shawarma rice. Ito yung pinaka-bet na. So di na ka mapalit og sudan. Sulit kayo kay timplado kayo sila. Nice kayo ang combination sa inyong garlic mayonnaise. Yan na po siya yung meat. So sulit jud kayo. So ang next nako na ganahan kay ang burger steak. Ito ang sunod na ko na ganahan. Third kay ang pork chop. Kinakubet ang pork chop kay. So nag-pork chop ko sa Greek Taverna sa una. Nya, kung i-compare sila kay mas lami jud ang sa Greek Taverna. Nindot kay pagka marinate ang sa ilang vegetable lumpia kay sakto to. Nilabaw ang timpla sa batong o sa batong. May pagka-oily po siya so di kaya ako bet. Same ra sa chicken skin. Kato mo ito oily pero lami to. So mas prefer na ko ang chicken skin. Last na ko ang lumpia. Pero overall lami dapat makabusog ako. Oh, ang gulo na naman! Ang gulo magsalita eh! Hindi maintindihan ba sinabi? So, muna ang price sa among na gasto sa among nakaon ganina. So, price reveal muna siya. So, mauro to mga kamads. During again next video. So, mag-ending na pala. Yun, huwag tang lock. Parang matagal na yan ah. Huwag tang ang lock sa akong Arius. So mga kamads, please do support my channel by subscribing and liking para atong ipadayon ni atong mini tour sa Cebu. Ang pag-like lang sa akong video kay dako na kay natabang. So also subscribe para ma-notify mo sa akong mga next uploads para sa atong next gala. So also support my FB gaming page, Red Stocks, same sa akong page sa YouTube. So mura to mga kamads. See you again next video. Peace out.